Grabe ni natuwa. Video mo rin. Nih. Galakay na. Grabe. Budubutin niya. Amel, galakay na. Tanga? Nabutak di sa kaming na. Bukas na. Yung nagpigsa. Oh, At kung saan? wala po ako. Shit. Wag. Ba't ang nagdalo dito ba? Ano ta dito iba? Apa yan? Eh, kita pa lang. Kita sa kaming na. Wag. Baglang tuod, tas sundal pa rin. Alis na ako ng kita. Yan!